Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Carbocysteine Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, Pizza Onogid, bulan sang Setyembre tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo nga atong talakayon para sa pagsugod sa bulan sang Setyembre. Gapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Kung tani, mauluumpawan man no, ang virus ang COVID-19. Imbes nga magnubo kita, nanaog na kita sa modified, binalik naman kita sa General Community Quarantine. Ano ayan ang mga rason sa likod siya? Isa sa nakita ang rason nga ang Bacolod nagsaka sa 1,200 sobra ang apektado sa COVID-19. Ikumparar mo ha, sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental nga 1,100 lang. Ang Bacolod alone, may ara sobra sa kalibo ka 200 ka mga apektado sa COVID-19. Isa sang madamo nga rason kung nga ginpasaka naman sa General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. Sa mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia, Executive Order number 57, ang General Community Quarantine magalawig sugod karon nga adlaw, Setyembre 1, tubtob pitsa 30 sa bulan sang Setyembre. Kalabanan sini 15 días lang, karon ya langkoy isa ka bulan ipaidalom kita sa General Community Quarantine. Ini ginkuha sa pagsapol sa mga opisyal sa syudad sa Bacolod, business sector, religious sector, kag iban pa nga sektor sang syudad sa Bacolod. May mga binag-ubag-o naman nga mga pagsulundan nga ginpapanaog sa dalom sang Executive Order number 57. Ang binag-ubag-o may ara naman home quarantine pass. Nagligad ang muning natabo, ginbalik naman. May ara lang nga may pagbag-ubag uman, katulad sining temporaryo nga pagkakasang liquor ban.
dire sa siyudad sang Bacolod. Subong man ang pagkambyo naman sang korpyo. Halin alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sa gagawon, ginkambyo naman. Ginbalik ang alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero ang pagsuksok face mask kag subuman face shield magapadayon. Ginbag-o-bag-o man ang pila ka mga pagsulundan dayen religious sector kag iban pa. Amo ina ang ginbag-o-bag-o sa mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Ambot silingon kung tani, kung nag-us-us kita, kung nanaog ang COVID-19 nga virus, posible maintain kita sa modified. Apang nagsaka siya, amo ng rason kung nga ginbalik kita sa general community quarantine. Purte, no? Ang virus ang may diferensya o kung ang kasalawayo naton amo ang kabangdanan nga ginbalik kita sa general community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Manami manihuluhang bala, no? Ang tikdunanay, itpatik-patik, sang duwa ka mga opisyal sa Bacolod, upod kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, kag Councilor Wilson Gamboa. Siling ni Vice Mayor man ini si Councilor Wilson Gamboa, panglabugay ng opisyoya. Nya kung may nakita ka diferensya, kundi pasaka kakaso, wala pa gani, kinapropose pa lang, nagagad ka na reklamo, porte ang arangkada mo ni Councilor Wilson Gamboa. Sila niya ining ginaproponer sang City Health kapag bakal sang 2,000 kabakse sang sodium ascorbate vitamin C with zinc nagabalor 2,250 kada box. Nya sumatotal mga 4.5 milyones. Nya pwede mabakal sang pareho man nga vitamina tag 390 o kung 390 pesos lang kada butilya. Sabat ni Vice Mayor Pamilyaran, nya butilya ang ginambalan mo na bakses ang aton ginambalan, hindi kay butilya. Porte man ang sinabdanay, mga alkohol to, nga barato kunong bakalya, sang sa ginaproponer, sang ginpasar sa sangguniang paglunsod. Siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, sa ginatalakay tani, sang butuhan ta, wala ka magreklamo, anay subong, nagagad kakutak, proposal pa lang gani ini, wala pa ni mabakal, akusar ka lang kung nabakal na. Abot siling proposal pa lang. Ang gobyerno ya, basta milyon ang hambalan, ginabiding pa na. Kag ang gobyerno ya, nagabakal inasang pinakabarato, nga hindi magdihado ang kwarta sa pumuluyo. Amo na ya ang gobyerno. Di siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, kutak ka lang kutak, manuglabugay ka, wala pa gani mabakal, nagreklamo ka na, kung mabakal na pasaka kakaso.
Pero kung gusto mo gid, nga subong pa lang, gina-propose pa lang, mapasaka ka na kaso. Tuduhi da. Purting sabtanay, no? Galibog ulo kos ni kay Councilor Wilson Gambua. Ginaproponer pa lang gani, wala pa mabakal. Di ka reklamo ka na. Gusto man na si Vice Mayor, kung nabakal na, kag overprice, kag sobra ang kantidad na ginbakal, hala, tuloy reklamo, pasaka kaso. Ni Vice Mayor Ilsed Pamilyar, pisyo mo niya, panglabugay lang. Akalain, manamit pamatian ang sabtanay ni Vice Mayor kag ni Councilor Wilson Gambua Jr. Puerte. Sige, mas manami ini. Nami gani ako wala ko reklamo. Kung may ara pamatuod si Councilor Wilson Gambua. Ti pero kung wala pa mabakal, ti nga ang hagag reklamo kay wala pa mabakal, wala pa gani mabiding, nagreklamo ka na? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58 na. Daw problema ini, si Gapay. Ang ginatudlo subong ang mga hipis ang armadang kusog sa Pilipinas. Kon i-insist yagid, kon iduso yagid, ang social media regulation sa dalom sang anti-terror law. Amuning palayag ni Senador Ping Lacson kahapon. Siling niya, mamroblema ini. Si Lieutenant General Gilbert Gapay kon iduso yagid ang ginapropose siya nga i-regulate ang social media sa dalom sang anti-terror law. Nya ti mamroblema ni siya, delikado ini. Kag maagi pa siya sa amon mo. Commission on appointment, kung iya gini iduso, kag ginakabig na mun sala, mamroblema siya. Kay base kon hindi siya makalusot sa Commission on Appointment. Yeah, remember, inog-appoint pa lang siya, nominee pa lang siya, kag makasuksok lang siya, kag makatakod sang 4 ka star sa iya abaga kung i-confirm na siya sang Commission on Appointment. Di karon pa lang niya, wala pa gani siya na confirm, nag-aarangka na siya. Daw i-regulate na ang social media sa dalom sang anti-terror law, nga si Lacson magani ang nagproponer sini. Nya kung hindi yan na pagkakason ang ginaduso iya, posible mamroblema gid siya sa iya sini appointment. Porte, no? Daw si Gapay daw porte, ga-arangkada na siya, wala pa siya magpungko, pamitik na siya, kag ang malain pa, ang proposal niya nga i-regulate ang social media sa dalom sa anti-terror law. Siling ni Ping Lacson, sala ang plano mo, kag konsigihon mo, base mamorblema ka sa appointment mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacna, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 5, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,